Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest update. Ito po ang ating weekend edition ng ating weather analysis ng araw po ng linggo hanggang Martes, Hulyo 13 hanggang 15, 2025. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation, isa sa pinakamagandang educational institution dito po sa Rion, Bicol at sa Naga City. At bago tayo magsimula, gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability, yung mga interested para malaman ang produkto ng sustainability ng BPI, i-click lang po ang link dito. At ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Vice Mayor Gabby Bordado. Ngayon, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Mukhang meron tayong mga back-to-back na mga bagyo na inaasahan mamumuo sa may east at northeast ng Pilipinas. At ito po ay maghahatak ng habagat sa loob ng 1 hanggang 2 linggo. Iyan po ang pinapakita na yun ng mga reliable computer models. At maghanda po tayo ng mga posibleng mga pagbabaha na posibleng maganap sa may kanluran bahagi po ng ating bansa, lalo na po sa may Metro Manila, Western Luzon, mula sa Ilocos Region hanggang sa may Batangas area, may Maropa, Kanluran, Kabisayaan, yung Negros Island Region, pati po dito sa may Sulu Archipelago at Western Mindanao sa may Zamboanga Peninsula ay maapektuhan po nitong sunod-sunod na epekto ng habagat mula na yung darating pong Huwebes hanggang sa Hulyo 26. So 2-week span po ito. Ito yung mga sinasabi ng mga matatanda na siyam-siyam. Okay? Kapag nagkakaroon po ng siyam-siyam yung habagat, ibig sabihin may 1, 2, 3 o 4 na mga bagyong sunod-sunod na nagpo-form sa taas ng Pilipinas na humahatak nito. Kahit hindi po mag-landfall ito, mag-draw po ito ng habagat dahil po malakas din po yung Madden-Julian Oscillation. Nasa wet phase at medyo robust po yung o may kalakasan itong wet phase ng Madden-Julian Oscillation. Kaya 1 hanggang 3 o 4 na tropical cyclones ang posibleng mag-form sa may taas po ng ating bansa. Yung isa, which is set to form na yung Huwebes, ay mukhang tatawid po ng dulong hilagang Luzon sa may Batanes or Taiwan. So, depende na po sa forecast kung magbabago. Kung lumakas yung high pressure, mukhang delikado po ang Northern Cagayan. So, right now, meron po tayong 2 bagyo sa labas ng ating bansa. Si Tropical Storm 6W, ito po yung graph sat natin kahapon, at si LPA 92W, naging Tropical Depression na po ito, 7W, from subtropical, naging tropical, at ito po ay inaasahan dadaan po dito sa may bahagi po ng Busan, South Korea, sa may coastal waters niyan. Ito naman si 91W, yung kaulapan niya ay pumunta na po dito sa may sirkulasyon ni 92W, so wala na po yan. At itong si 6W, binigyan na po ito ng international name as Nari, Tropical Storm Nari. At ito po ay patungo sa general direction po ng silangang Honshu. So, posibleng mag-landfall po dyan o sa may coastal waters lamang. At ang final landfall niya ay sa may Hokkaido, Japan. Yung pinaka-northernmost island po yan ng Japan. At ito naman po si 94W, medyo nawala na po siya, nag-dissipate, nalusaw sa nakalipas na 24 oras. Subalit may mag-form dyan na panibagong system dito sa may east ng Bicol within the next 2 to 3 days. At iyan po ang posibleng maging sunod na bagyo. Siya ang posibleng maging 8W. Okay? At ang monsoon trough ay magbibigay pa rin ng mga ulan dito sa may Luzon, Visayas at Mindanao. Isolated, hapon-hapon o gabi-gabi. Ang southwest monsoon, kahapon nandito sa may Western Mindanao, Sulu Archipelago, Palawan. Pero sa mga oras nito ay nag-retreat po dito sa may bahagi po ng West Philippine Sea. So, nandyan lang po ang habagat, naka-standby at nakikita at papakita natin sa inyo yung satellite loop kung gaano siya gumalaw yung southwest monsoon. Kasi medyo malayo itong mga weather systems dito. Kaya naka-standby lamang po siya dyan. Okay? So, ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, ito po yung bagyong Sinari. Inaasahan po itong titahak patungo dito sa may silangan ng Honshu. Malapit na malapit sa may coastal waters. At ito po yung habagat. As of now, medyo stationary siya dyan sa may West Philippine Sea. Sa may bahagi po ng Spratlys at Calayan Island Group. Sa susunod na 3 araw, ito pong habagat
ay magsimulang babalik po dito sa may Western Mindanao at Western Visayas, kasama po ang Palawan. So, magbibigay po dyan ng mga malalakas na ulan simula Huwebes. Okay? So, nandito po yan, ang area na mag-form na panibagong LPA sa may east ng Bicol within the next couple of days. So, ito po yung track ng bagyong Sinari. Tinaasan po, bukas po ng gabi, ay dadaan na po siya malapit na malapit sa may Eastern Honshu bago po mag-landfall sa darating pong Martes sa may Hokkaido, Japan. Inaasahan po ito na maging isang severe tropical storm na yung hangin ay pwedeng umabot ng 95 kph bago dumaan pong malapit na malapit sa Eastern Honshu. Samantala, ito po yung ating multi-tracks na pinapakita kung saan papunta si Tropical Storm Nari. Ang iba sa mga weather agencies ay nagpapakita ng landfall dito sa may Eastern Honshu, kagaya ng Korea at Taiwan weather agencies. Diyan po pinapalandfall itong bagyong Sinari. Sa ating bansa ay all clear naman po. Wala pa pong sumunod na system. Now, i-check natin yung latest na Madden-Julian Oscillation, MJO wet phase, at mukhang malakas nga po. Hanggang July 26, 2-week forecast ay kasi nandito yung Pilipinas at pinapakita dyan na talaga malakas. Okay? Medyo malaya yung forecast line ng wet phase. Kaya nakita po ninyo dito, hanggang July 23 to 26, mukhang malakas po ang Madden-Julian Oscillation. So, posibleng tatagal talaga for 2 weeks ang habagat. At dahil po dyan, posibleng mag-form din mga 3 o 4 na tropical cyclones within the next 2 weeks. So, antabayan na natin yan. Ang good news naman, walang landfall. But ang bad news po ay yung habagat ay magsusustain for the next 1 to 2 weeks. Kaya yung mga nasa low-lying areas, maghanda po, mag-prepare sa mga possible na mga pagbabaha. So, ito po yung zoom-in satellite animation mula sa windy.com at nakikita ninyo kung gaano ka-stationary ang habagat dito sa may West Philippine Sea, sa may Calayan Island Group. Dahil po, mahina as of this time ang habagat. Once mag-form dito yung next na LPA at gumalaw po siya pupunta dyan, yung southwest monsoon ay babalik po at dito po siya mag-a-affect. Okay? So, please take all necessary precautions. Ito po yung forecast mula sa European model at American model. Unahan natin yung European model. Ang wind at pressure forecast nila mula sa windy.com. At kita nyo dito, sa Lunes, wala pa. Okay? May hinang habagat dito. But makikita ninyo, nagkakaroon na po ng curvature ng hangin dito. Dahil po sa pagdating ng Martes, mag-form na po yung LPA. Miyerkules, posible maging depression o aktibong LPA east of Bicol. At pagdating ng Huwebes, isa na po siyang tropical depression o tropical storm. Patungo po ito sa general direction ng Batanes, Taiwan area. Yan po ang tracking ng European model. At sa Friday, isa na po siyang ganap na tropical storm. At yung habagat ay magsisimulang makaka-apekto dito po sa bahagi po ng Mimaropa at Visayas, kasama po ang Sulu Archipelago at Calayan Island Group. Okay? So, hanggang dyan muna ang ating forecast. Ayan po ang probability of more than 50%. Pag less than 50%, ito po yung Sabado, okay, at Linggo, tatak po siya ng Batanes, Taiwan area, itong posibleng ng bagyo. At magigikayat ng habagat from Mimaropa, Western Visayas, akit po yan sa may Western Luzon. Next weekend, at sa Lunes, ay makaka-apekto na rin dito sa may Western Luzon. Okay? And then, pagdating po ng Lunes, hanggang next Sunday, when I speak of Lunes, ito po ay July 21, okay? 2 weeks from now. So, yan po. Meron kasunod po itong weather system na yan. Patuloy pa rin yung epekto ng habagat. Kasi yung track niya patungo pa rin sa Taiwan. So, may back-to-back systems. And then, sa July 25, 26, 27, meron naman pong dalawa. Yan po, dalawa po sila. Dalawang weather systems na mag-form. So, bali, 4. Kung bibilangin natin itong mga weather systems na ito, meron pa nga ditong maliit. Okay, baka LPA lamang po yan. But, makikita ninyo, for the next 2 weeks, grabe po yung epekto ng habagat dito sa may kanluran bahagi po ng Pilipinas. Kasama po Metro Manila.
So maganda po sa mga posibleng pagbabaha pag may malalakas po na ulan, dala po ng habagat. Okay, yung American model na same din kung papakita natin sa inyo. Wednesday, magpo-form din siya dito. East of Bicol. Then, mag-west-northwest. Magiging severe tropical storm or typhoon. At mukhang dadaan po siya dito sa may Batanes area. At yan po ang habagat sa may Visayas, Mimaropa, Western Bicol, western sections ng Luzon. At meron siyang kasunod. So, yan po ang medyo mataas ang probability. But if more than 5 days, mukhang ang dami pong mag-form. Hindi ko na iisa-isahan yan dahil yan, ang dami pong mga weather systems mag-form. Yan po sa likod niya. So, it looks like tatagal po ng 2 weeks ang habagat sa atin or more than that pa. So, we will let you know in the coming days. But iyan po ang pinapakita na yon, ang pagbabalik ng malakas na habagat dahil po sa mga sunod-sunod na mga weather systems sa loob ng 2 linggo simula Thursday next week hanggang September 26. Okay? At mukhang aabot ng 2 weeks. Let's pray na sana wag nang matuloy. But ang importante, maging resilient tayo, maging handa sa mga posibleng epekto ng mga ulan dala nitong habagat. So ito yung forecast ng ulan, 24-hour rainfall accumulation mula sa European model. So yan po, pinapakita po na dadami na naman po ang ulan sa Visayas, Mimaropa at Western Mindanao simula Wednesday dahil sa pag-form dito ng low pressure. And then sa Thursday at Friday, grabe po ang ulan dito. Aabot po ng 50 to more than 100 millimeters sa may Palawan, Western Visayas, sa may Negros Island region, as well as Western Mindanao. While ang Luzon, hindi pa masyado, but may mga thunderstorms po tayong inaasahan. Okay? Yan po ang for the next 5 to 7 days. So, magiging mas grabe pong ulan dito sa may dulong hilagang Luzon, sa may Ilocos region, Batanes, lalong-lalo na, pwede umabot ng lampas 100 millimeters dahil po sa pagdaan po dyan ng potential na bagyo. Tropical storm, severe tropical storm, o typhoon. So, depende po kung ano magiging intensity niya. Malalaman po natin yan within the next 7 days. So, yan po yung forecast up to 7 days. Yung 5-day forecast up to 50% accuracy po yan. Less than that, pataas po tayo up to 80 or 90%. Ang 90%, yan po ang 1-day forecast. Okay? Yung sa easterly wave, European model ensemble naman po, ay pinapakita rin dito ang pag-increase ng ensemble ng isang bagyo dito sa may Batanes, Taiwan area simula next week hanggang sa weekend. Okay? And sa DeepMind AI ng Google, kasama na dyan yung European model, ito po yung track ng bagyong Sinari. At forward natin ito for the next 3 days. Ayan po siya, tatahak po siya sa may area po ng Eastern Honshu and Hokkaido. Halos lahat ng model run ng European at DeepMind ng Google, AI model po yan, ginagamit na yon, ay pinapakita na dyan talaga siya dadaan. Ngayon, dito sa ating bansa, kung i-move natin ito, o zoom, papakita natin sa inyo, pagdating po ng Huwebes, ayan po. Huwebes, Biyernes, ayan na po yung formation nitong si tropical, potential na tropical storm patungo sa Batanes area. So, lahat nag-agree, Batanes, Taiwan area ang tracking niya. Ayan, no? Okay? Back and forth ko lang between July 16 to July 18, Wednesday to Friday. So, dyan po dadaan yung potential na bagyo na posibleng maging 8W. So, yan po ang situation natin. Now, sa wave forecast naman, tataas po ang alon simula sa, let me see, Miyerkules, nagsimula nang tumaas ang alon dito sa may West Philippine Sea. Lalampas po ng 2 meters. And then sa Huwebes, kapag naging isang ganap na bagyo na yan, ayan no, isang ganap na bagyo, hanggang sa Friday, ay aakyat po ng hanggang 2.5 meters ang alon sa may West Philippine Sea, sa may Mimaropa, Sulu Archipelago,
At medyo delikado po sa mga maliliit na scam pangdagat, sa mga fishermen na mag-fishing around dyan. So, medyo delikado po. Moderate to rough po ang alon dyan. Lalo na po dito sa may bisinidad ng potential na bagyo. Pwedeng umabot ng almost 4 meters ang wave height. So, malalaki po ang alon dyan. So, mapanganib sa lahat na sasakyang pangdagat. Okay? So, yung mga may planong mangisda for the next 5 days, avoid muna ang Miyerkules hanggang 23. Actually, abot pa yan hanggang 26. Kung move natin yan, yan po, pulang-pula po ang West Philippine Sea. Dahil po yan sa habagat. Okay? Parang magsusustain po siya hanggang July 27. Okay? So, ang alon po dyan, hanggang aabot ng almost 3 meters. So, mapanganib po sa mga maliliit na sakyang pangdagat, sa mga mangingisda. Mag-ingat po kayo lahat dyan. Huwag mo nang pumalaot simula Huwebes next week hanggang 27. Halos 1 to 2 weeks po ito. Okay? So, yan muna po ang pinaka-latest natin sa ating panahon sa mga upcoming na weather systems na posibleng magpapahikayat ng habagat sa ating bansa. We will keep you updated. Babalik ulit tayo sa darating na Martes sa pinaka-latest ng mga susunod na weather systems. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pardo magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser at maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.